Jung! Yes! Thank you so much for coming to my channel at may dala pa ako sa inyo. So, ito yung pipili ka sa A or B. So, kung saan yung mas nagustuhan, yan yung sagot. So, syempre may kasama ako, diba? So, let's watch this one. Hello, this is Dasuri Choi and today I'm going to vlog question and answer from Sandra Jung. 안녕하세요. 저는 킴입니다. Hi, I'm Kym. I am a friend of Sandra and I'm a Filipina and I'm based in Manila. Hello, this is Pancake. Let's do this A versus B. Start! Stay at home. Kasi hindi ako masyadong mahilig maglalakwatsa. Parang pwede naman kain sa bahay, relax lang, pahinga. My answer is insider. Gusto ko insider kasi gusto ko yung parang medyo may leadership and maraming kaibigan and kinda party people. Kesa introvert. I don't know why. I like funny guy. I like a guy na very, very active sa labas. Pero ayoko naman babaero. Tama ba babaero? Naka-earphone na. Ayoko naman babaero. So, ayun. Gusto ko na insider. Gusto ko yung mga insa guys. For me, I love yung adventurous type who goes outside a lot. Kasi ako yun nga, mahilig ako mag-travel. So I really love a guy na same personality as me na who loves to go out, who loves to explore places na I've never been before, eat food that I've never ate before. And I think mas enjoy siyang kasama. Staying at home. Kasi kapag lalakwat siya, I have to nag him always na saan ka na naman pupunta, sino na naman kasama mo. Ayoko ng stress. Dandy style. Dati nung bata ako, mas mahilig ako sa mga casual. Pero ngayon, gusto ko yung mga dandy style for guy. Ano yung dandy style? Medyo may mga suit, ganun. Gusto ko both. Minsan, mas ano siya, parang mas fit sa hip-hop clothes and then minsan, pag nakasuot siya ng suit, guwapo din, may ganun. Gusto ko lahat bagay sa kanya, pati yung mga house clothes niya bagay. Dapat perfect. Lahat bagay. Pati mga swimsuit. Swimsuit? Kasi, parang pag dandy or pag neat, pagka masyadong malinis sa katawan, masyadong conscious sa katawan. Dandy style. Because more in casual ako eh. So, I want a guy na dandy style and it looks professional. Bright. Kasi tahimik ako minsan. Kaya gusto ko medyo bright yung tao. Pero wag naman sobra. Bright. I like the person very funny and very hindi naman maingay pero may leadership, tapos maraming kaibigan, gusto niya party, ganun. Gusto ko very, very bright guy. Para yung good vibes niya, feeling ko pupunta rin sa akin. So, we will have good luck. Ganun. Oh, may ganun pa. Doon ako so bright. Kasi, I'm a little quiet. So, siguro, parang it would be nice na parang contrast. Bright. Makulit yung attitude ko eh, and I do love making jokes with my boyfriend, so I want a guy who can understand it and who can make fun with me at the same time. Good at cook. Nanood ako ng mga show program sa Korea ngayon. Parang nakilig ako sa mga lalaki na magaling talaga magluto. Ako good at cooking, kasi hindi ako marunong magluto. Yung totoo. Hindi ko kaya talaga magluto. Magaling talaga at saka mas gusto ko maghugas ng pinggan. Ako. Kasi maarte ako eh sa cleaning. So, siya magluto. Tapos after kain, ako naman maghugas ng pinggan. So, good at cooking. I should be good cook. Because I love to eat. Hindi, parang mas attractive yung ano, parang someone who could cook for you, ganyan. So, that washing dishes, parang kahit sino naman, kaya mag-wash ng dishes. Masipag. Yes. Good at cook. Because hindi ako marunong magluto eh. And if ever my guy cooks for me and I can wash dishes after. And I had this experience na I met a guy who is really, really good in cooking. And that was my happiness before. Grabe ang hirap. Favorite ko siya both eh. Can't eat samgyupsal. Kasi favorite ko yung chicken at maraming iba't ibang klase ng chicken, di ba? May sauce at may fried chicken, di ba? Kaya ako okay lang, can't eat samgyupsal. Kasi syempre pag mahilig siya sa samgyupsal, tataba siya lalo. For me, chimek, alam niyo naman chimek, di ba? Chicken with beer. Every night gusto ko sana kasama siya sa gabi, tapos mag-beer kami, kasama yung chicken. Diba? Parang very, for me, it's my one of dream that if meron akong boyfriend, gusto ko talaga mag-chimek kami sa labas, sa may park, mga sa may Han River sa Korea, or sa bahay habang nanonood ng drama, movie, ganun. Gusto ko ganyan, chill-chill lang. Pero samgyupsal kasi okay lang, mag-workout siya, tataba siya. Ayoko ng mataba na lalaki. Ay? Bakit? Pareho masarap yung... Sige, ito na lang ako sa can't eat samgyupsal. Kasi, well, sige na nga, samgyup is not a Filipino dish, so maybe baka hindi niya type. Fine, I understand. Maybe hindi fits the taste niya. So, okay lang. If chicken kasi, there's lots of food that I eat with chicken. So, parang hirap. I like chicken kasi, so can't eat samgyupsal. Because even we go to restaurant, I can order naman for him even not samgyupsal eh, like beef or there are so many other meats. Focus lang sa work niya kasi ayoko yung chismoso. Ako, this question, I go for focus only in his work. Anong tawag yun in Tagalog? Pakialaman? Poy, what do you call that? Pakialaman? Gusto, ayoko nang nangingialam. Basta he focus on his work, his family problem, or yung mga things niya para sa sarili niya. Kesa yung parang, oy, si ano ko yung kapitbahay, may ano, puntahan natin. O, alamin natin kung ano nangyayari. Ayoko. Ayoko. Gusto ko, he will focus on me, he will focus on my family, my baby. Baby agad. Anyway, ganun. Itong lucy na to, I see this a lot sa mga K-drama. Diba? Sa subtitle. Tapos, si-search ko siya sa Google and then, sa Tagalog pala, the more accurate translation is pakailamero. Yun. So, pakailamero ba or yung walang pakialam or focused sa sarili niya? I think yung medyo walang pakialam. For me, kasi I prefer someone na independent. Kasi I myself, I feel na independent ako. I do make a lot of decisions on my own. And it's more about trust. Like, siguro mas gusto ko yung hindi ako pinapakailaman. And he trusts that whatever decision I make, parang would be the better. Parang gano'n. And I do the same for him. Only focus on me. Sa totoo lang, di ko gusto kahit sa dalawa. Maraming girl/friend, baka masaselos ako. Kapag sobrang focus naman sa akin, baka wala akong time magtatrabaho or time ko. Pili ko many girl/friend na lang. Kasi kapag sobrang contact lang siya sa akin at ako lang yung palagi tingin niya, baka hindi ako makafocus sa work ko. Medyo ayoko yung taong talaga nakadikit sa akin. Gusto ko may buhay na, kasi may sarili tayong buhay, di ba? May buhay siya at may buhay rin ako. So, gusto ko i-respect each other. So, kahit konting selos, many girl/friend na lang. Ako for the girlfriend, contacting only me, of course. Baka naman babaero yung boyfriend ko pag maraming girlfriend. I don't trust. There is no girlfriend with boy for me. May something talaga. Ako, jealous type ako eh. So, hindi pwede. Pag may boyfriend ako, I will tell him, you cannot have girlfriend. I mean, you can have like bonding with boys, girls, ganun. Yung old friends. Pero ayoko, parang dalawa lang sila mag-outing or parang hangout, watching movie. Pag dalawa lang sila, ayoko. O, alam nyo na. Okay. Doon ako sa walang masyadong female friends. Parang weird if marami siyang female friends. Like, too sociable, ganyan. Parang not my style. Parang I prefer na parang doesn't interact with so many girls. Contacting only me. Because when I was young, I like a guy na very popular and very famous to other girls. Pero as now, I like a guy who is only contacting only me.